Ayan. Ayan po, isang magandang hapon mga kaparing Jason. Papunta kami doon ni Ami sa pagtatayuan ng kubo. Sunugin namin yung Guerrilla Scatter ni Papa. Time check natin ay basta ba 4:20. Yan. Papa gumagawa ng upuan. Kumangaham to lalawan. Natambak ka ng butagan ito mga kuha. Siya to itambak sa Guerrilla Scatter. Kasubsuban. Dawa ito siba na sa natong liyak. Kirang to lalawan, tambakan tapos mga agas. Kaya bulan sa magsubsob. Iba sana. Ibahat ko na sana mga tangan ng maniyap so sumsum. Magawa ng upuan. Bukas siguro ang di-deliver. Tara. Sili nandun, sa Saranggola. Mga pato. Baka kasi parang uulan yung Mayabas. Mayabas. Nandito na kami ni Ami. Tambak mo dyan, ma. Ito, try. Yung in-order niya yan sa Shopee. At pala, Christmas ka, magsusunog ako eh. Si Ami. Ha? Sako.
Jason lang taas. Ha? Ay, naka-play pala. Sorry. Jason, atras na.
sumit kaya suusad. Okay. Tapos, paabot-abot lang yung ano ito. Kasi yung budget, susundin. Basta Pag may may ipon na naman ako, papalagyan ko dito ng gripo kay Kuya Tugsok. Para yung mga tanim ni Papa. 17 pa man. Ha? 17. Ito ba daw? Tira-tira ko. Yan ah.
bato yun, Sari? Pagkasakyan, kada mo nagpupusit, bawal siya. Hindi ba bato siya ikaw ni? Kaya pagkasakyan, alis ako ganun. Pagkakalimutan ko, kaya mo. Kailangan sa kana ko ba? Naging po siya na, ano? Dahil siya. Dapat sila sa atin na paglalaba. Kung mapag-inom ang tulos. Kaya babay niya ang tulos sa Cristo. Buwa po, no? 4,000 po yung dito. 2,000 ka ako nung sila tubo. Kung ano kaya, una ito, bito na bisara ka.
ready ka ka. Ito kasi magandang pambakod kasi nabubuhay. Kuya Kade, dahil ko. Ay, bukas tapos pala na din. Namayan, linggo. Pagrabos, paglipat sa naman o pati pagtugro. Yan. Para bukas, umaga, hindi na siya pa pumahirapan. Lahat na ito scatter niya. Yan, maganda na tingnan. Malinis na. Unti-unti lang, tsaga-tsaga lang tayo. Makakalipat yung kubo sa Sabado. Tapos ano ko si Patugso kung may gawa para maposisyon yung gripo kung saan. Tapos magkanbas tayo ng ano ng matic magkano para pag may tanim hindi yung makikiigib, kailangan may sariling tubig. Kailangan talaga pag magkaan ka ng Kailan muna mag-garden mas bakod. may tubig talaga. Tapos CR, yung importante CR kasi malayo din yung sa CR ay napakalayo. Wala pa ako ganda ng sunset oh. Parang mas maganda yun doon tayo sa Maganda pati yung view dito, medyo tahimik. Kaya ito gusto namin ito ipagawa ni Ami para kung linggo walang pasok dito kami. Tapos kung gusto mo relax dito kami tanim-tanim. Hindi na tayo bibili ng mga gulayin, libangan. saka pag malapit na yung fiesta, tinda tayo. Pag medyo mahina naman, para may ano din tayo. At least kahit medyo konti ang kita ng tindahan, yung mga gastusin is makakalis din pag may mga gulay. So para mabungkal tong lupa, sayang nakatingga. Dapat nga noon pa to, Sa dami ng ano. nakatingga yung lupa, sayang. Dapat gamitin natin. May kuryente naman dito kasi yung puntador na yan ililipat na lang yan dito. Dati yan ano, sa akin yan yung puntador na yan. Kanina ka pa Kasi puntador? hindi, Kanina? kay kanila sa dulo ng barkada ko. Tayo yung tumubos niyan dun sa ano kasorito. Tapos ginawa niyan nung paglipat natin, binigyan ako na nila papa ng ano, dosan. Sila gumagamit. Tapos babalikan na lang natin ulit. Para di na tayo mahirapan, lilipat lang. Kaya may kuryente dito kaagad. Bibili na ako ng pangdugtong na wire. Siguro mga 10 meters pa siguro yung dudugtong. Dito na katakulungan. Hindi, Ay, yung puntador nyo nga pala nasa poste. poste. Kanina. Kanina. Ayun, yung puntador nyo nga pala nasa poste. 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 Ayun, yung puntador nyo nga pala nasa poste.
Kung alin malapit, pwede naman doon. Kung alin yung malapit. Dito na lang kasi, di ba nagsabi na pwede doon ipasemento na lang. Pwede rin. Ano lang, unti-unti lang. Kung marami yung gulay, pwede ibenta. Kung hindi, pansarili, mas maganda yung gulay. Madami-dami ako naiisip, madami akong gustong itanim. Una-una yung kakao. Kakao. Tapos, papaya. Pwede pala bayabas, no? Sitaw Ayun. maganda dito, sitaw. Bayabas, kasi pag Tulad dito. pwede ganyan, kainin ng May mga mga pato, may mga manok eh. sa kabila kasi may Pakita mo. nilagyan din. Pwede ba natin ipakita? Pwede ba? Pwede yan. Ayan, may mga pato. Pero gagawin ko niyan kasi pag may tanim dito, ganyan naka ano lang yung mga pato. Yan din yung sisira ng mga tanim. Hindi, Mga kailangan dahon. naka-separate sila. Oh, lalagyan ko yan ng kubo. May nakita ko sa TikTok eh. Oo. Na Pero mo na may, kaya. may mga parang screen. Doon lang sila dumadaan. Ikot-ikot sila. Oo. Pabalik-balik. Ganun yung screen. Pwede yung ganyan, no? I-bend lang. Ganyan, no? Ilang feet lang yun? 4 ata yun. Oo, 4 lang yun. Ay, wala. Baka mga 3 lang yun. Ganun. Tara, uwi na muna tayo. Uwi na sa balat. Uwi muna kami. Ayan, dito na kami sa bahay. Sarap ng ulam namin, no? Balinghoy. Yan yung doon sa gilid ng bahay. Kinuha kanina. Na sila mama. Balis na, oh. Buo na, oh. Pipinturahan na lang. Babarnisan. At magkakanta sila ni doon sa San Vicente. Doon sa lugar nila Ate Bidang. Kakanta sila. San Vicente ba to? Kasama si mama. Audience lang yan si mama, audience. Yan. Sana manalo kayo. Kagabi champion yan kagabi. Champion yan kagabi si Nini dun sa sa Bula. Yan. Ayan po, hanggang dito na lang mga vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat na nanonood sa Bahay Kubo serye namin ni Ami. Sana marami tayong mailagay dyan ng mga tanim. Yun. Ayan, bye bye. Love you all.